Good morning everyone. Ayan, ngayong umaga magbibinta tayo ng mga recycle bottles. Yan, marami na kasi. Wala na kami mapaglagya. Kaya kailangan ko na maibenta ito dahil puno na itong tatlong blue na to. Puno na to ng mga bottles, mga recycle. So, ito ang gagawin ko ngayon para magkapera tayo. Yan. Pinagyan ko siya ng mga bato dahil nung nakaraang mga sobrang hangin na mga nagdaang araw, nagtatalbugan siya yung mga, ayan, ito ang dami ito puno rin, and of course ito rin, ito hindi gaanong puno. So bali ayan, ang gagawin ko niyan mga kaibigan, sisegregate ko siya, tatanggalan ko na siya ng mga takip dahil pag hindi ko tinanggal yung mga takip, ganun din maabala ako dun sa bintahan, dun sa may sarkan, at magtatanggal pa ako niyan. Pag binuhos ko dun, ipapatanggal din naman sa akin yung mga takip. So kaya ayan ang una kong gagawin, tatanggalan ko ng mga takip muna. So ayan, kukunin ko muna yung aking malaking garbage bag. So ito, ilalagay ko na siya sa garbage bag. Kaso medyo mahangin ngayon, mahangin. At tatanggalan ko na rin ng takip. So mahangin. Yan, kailangan. Ito yung sabi ko, ito yung takip kailangan alisin na, at para pagdating sa pintahan mabilis. At saka pagsasama-samahin ko na rin yung mga malalaki, yung tulad nito, para pag binilang madaling yung magkakasing size, kasi iba rin yung presyo niya. So ito, so ihiwalay ko lang yung yung medyo may kaliitan din para madaling pag binilang nila, pag inisa-isa. Ito kasi medyo iba ang presyo nito, medyo malaki ang presyo nito kumpara sa maliliit. Ayan. So ito, pagsasama-samahin ko. Marami-rami rin yan, Yan, may isa pa akong puno doon. Ito, tinatanggalan ko lang ng takip. Baka umabot to ng mga $90 or pag pinita ko $90 or $100. Tingnan natin. Ayan, ang dami,
Right, ikakarga ko na sa ano, sa aking car. Ito na yung isa. Alright, dalawa. Number 3. Ito. Okay guys, naikarga ko na yung 4 at tara, benta na natin. Titingnan natin kung magkano. Tara, samahan niyo ako, benta tayo. Grabe init. Oh no, may train. Alright, nasisilip ko na yung bintahan ito guys, sa may kanto lang, Sharkan. Ito yung bintahan ng ano, ng recycles. Open sila ngayon. Ito may isang sasakyan lang na magbebenta. So ito. Tapos na yung pagbenta ko. Ito yung nabentahan, 66 something. Akala ko aabot ng 100. So pero ano, not bad pa rin. At least may pandagdag na sa pang grocery. Ayan. Alright. May train na naman. Ayan. Okay na. Alright. So ito yung napagbentahan ko. Ayan, papakita ko sa inyo guys. 50 plus 10 bucks at saka 5 bucks ito. Saka ito yung barya ito. 66 something. So ito. Not bad na. Right.